parkingan para sa Ileco seminar workshop. Ileco. Seminar. Okay. Ileco 1 seminar. Dali ha? Ay, dali. Seminar. Training and Assessment Center. Duly filled up and notarized electric service contract. Okay? So, electric service contract, pakita ko karagdag sa inyo, no, dapat ina siya notaryado din. Okay? And then, mapping form from accredited electrician. Okay? Ang mapping form, ipakita ko man sa inyo para ma-idea ka mo kung ano ang itsura sa mapping form. And then, the government-issued ID. Okay? Government-issued ID, photocopy with 3 specimen signature. Okay? So, ang inyong government-issued ID, dapat may arap property. Okay? Pero kung ang nag-iya sa property is ang kinikanan mo, and then ang taliwan na. Okay? Tinanglan natin sa proof di hapon, no? Any of this. Land title, tax declaration, deed of sale, deed of donation, contract to sell, nga ang kinikanan mo ang tag-iya sa property ngayon. And then, pahimo ikaw sa proof of succession of heirship. Now, i-declare mo, or i-declare din yung magbugto na isa ka mo sa i-retiro or i-retira ni nanay ninyo. Tag-itatay ninyo na tag-iya kang lupa. Okay? Kung buhi pa ang tag-iya kang duta, okay? So, mga yogin kita, authorization sa ila. Attach mo man si kinabot ang proof na siya ang tag-iya sa duta. Okay? And then, notarized authorization or permit to occupy halin sa iya. The photocopy of their valid ID with 3 specimen signature. Okay? Kung ikaw nag-renta lang, dala ang property, no? Kinanglan natin ang contract of lease mo. Okay? And then authorization na din sa tag-iya kang property nga ina. Kung authorization na ihatag niya, kinanglan natin i-attach with ang proof na siya ang tag-iya sa duta, kag ang ID niya with 3 signature. Okay? Kung ikaw informal settler, no?
ninyo. Gahatag kung i-allow ka mo. No, na kami minabaton na rin yung application nga sa government lot sanda na bilong sanda sa may munisipyo. Yung gaan sanda ni Mayor. As long as hindi ka mo distraction dara, no, gaan may nakapasiguro ni Mayor sa authority. No, kung sa DNR ka or forestry, no, kadto lang ka mo sa ila opisina. No, kung i-allow ka mo, no, gaan ka mo na sa certification. Now, kung hindi ka mungkin pag-i-allow sa property owner, so hindi ka mungkin papato ni anak one. No? Kaya dapat may authority rin sa property owner. Ay, kaya kami na siya balikan sa lot owner na in-allow naman kamo. Okay? Next, right is right to information. Okay? Distribution utility must provide a consumer's bulletin board where major announcements or documents issued affecting consumer will be posted. Separated. PDO ninyo ang damong followers. Okay? Kaya may mga fake accounts okay? Kasi ang mga fake accounts ang na-follow ninyo. Eh, hindi namin ang na-scan naman ang mga fake accounts so hindi namin ang ilang mga posting dito. No? Although na-report naman naman, no, kuligi nyo kami report, no? Para at least ma-stop na natin ang fake accounts. Okay? Ang legit account ni Ileco 1, makita mo ang followers na daw. Kaya wala na siya pilion ninyo. And then may aralan kami website, no? Ileco1.com ang website naman. Dala may mga post statement kami, no? If in case may alam na schedule of election ni okay? So, this is the value of the bill. Dari na siya naka-untangled, no? Kundi na gato yung ginabayad. Okay? Tawag siya ang header na nasa baba part. Ginkan natin para ma-zoom in siya. Okay? So, sa ating bill, kaya ninyo makita, approved format ni siya ni ERC. Okay? So, dari nyo makita ang inyong billing name. Process na kamo later on, make sure na sakto ang spelling sa inyong na name. Okay? And then, your address, no? Makita nyo dali. Your account number, hindi na siya ma-portion. Ninyo makita. Okay? Importante nga mabalaan ninyo inyong account number. Okay? Bisan wala ka mo tipin, basta man-ano lang kung pira amount, no? Pwede dito mo kabayad sa third-party collection payment centers na to. Okay? Ang muna siya ginakang ngayon, your account number, and then your billing name. Okay? So, dali sa bill natin, nakita kung paano kita reading. Okay? Previous reading, and then the current reading date. Okay? Ang billing month, no? Para makita nyo kung ano magbilang ginatanggal ninyo. We are post-billing, no? Consume anay, and list ka mong ipilan. Okay? Hindi na bilan anay, at least nyo konsumohon. No. Okay? And then, here makita mo man ang meter number ni mo. Okay? So, be familiar of your meter number. Dapat kabalaan mo, makita mo kung hindi naka-install ang inyong metro. No? Para ma-monitor yung inyong usage. Okay? Hindi kita ba naman shock sa balayan natin, no? Kung kaisa preoccupied kita, wala pa gusto lang dala gamit. No? So, at the end of the month, at the end of billing time na dala, ito babalaan, saka na gidatong bill. Okay? Ang inyo, dili ang sa bagay bill natin, dili nyo nakakita ang mga charges, no? Wala na siya ginahatag sa inyong total lang, no? Naka-itemize dito, diin nakadto inyong bill. No? Kumpira ang amount na nakadto kay Ileco 1. No? Dili sa takbabang na area, no? Generation charge. This is 70% of your bill. Ang ginabayad ninyo. Ang generation charge, wala na siya nakakadto kay Ileco 1. Okay? Sa kay generation companies na siya nakakadto. Our transmission charge. Okay? Dali na siya ma-portion sa bill ninyo. Okay? Ang transmission charge. No? Ang transmission charge, nagkakadto na siya kay National Grid Corporation of the Philippines or CNG.
NGCP. Kaya si NGCP ang mga nag-transmit sa supply pakadto sa aton. Okay? Next is ang distribution, supply, and metering. For the distribution, supply, and metering, dali na siya portion. No? Kung i-zoom natin, ang mulang din na siya ang supply, ang amount, no? Sa ginabayad natin sa bill, ang mulang din na siya ang nagakasto kay Ileco 1. Okay? So, wala din nag-change, no? Since 2019. Ang 2009, ang ato nga DSR charge. Okay? So, kung mag-change na siya, hinanglan pagin natin sa public hearing and then ang approval ng ERC, no? Bisan simple mo, hindi kita agad kapatakas sa ato nga DSR charge. Okay? Ang DSR charge, ang wala na siya ang ginakuhaan ni Ileco 1 to maintain our facilities. And then, para mag-operate kita, dara kita nagakuha sa DSR charge. Okay? So, please read your bill, no? Para makita ninyo kung pila ang ginakuha ni Ileco 1 dara. Okay? The value-added tax, no? Tax for generation, tax for transmission, system loss, distribution, okay? So, si Ileco 1, isa lang hindi ka agent ng government para lang magsupot sa inyong na taxes, no? Ang mga taxes nga ginarimit ini siya sa gobyerno, no? Again, wala na siya nagkakato kay Ileco 1, no? Ginarimit na ito na siya sa gobyerno. We have admin charges, no? For the admin charges, dili nyo na siya makita sa lower portions and bills ninyo. Okay? So, wala na siya kakadto kay Ileco 1. No? Nagkakadto ini siya kung diin siya na belong nga ahen siya. Okay? Dito na siya gina-limit natin. Next, support ini siya sa mga new application, new member, change of accounting, and then reconnection if wala pa kung may existing deposit. Okay? Ang new deposit is equivalent to your 1-month consumption. Okay? So sa inyo case, kaya wala pa ka mong consumo, kaya ma-apply ka lang ka mo, and basis of computation natin for your bill deposit is your electrical layout or electrical plan. Okay? Ang schedule of loads ninyo. Ang mana siyang kinabasihan for computation sa screening natin dito. And then sa atin mga engineers, ang muna siya ginakuhaan nila base. Okay? So, dapat equivalent to your 1-month consumption. So, si bill deposit, pwede hindi siya ma-refund. Okay? Refundable si bill guarantee deposit. Kung nag-terminate ikaw sa account mo, no, pwede mo din ma-request refund. For example, sa isa ikaw nag-unit, no, nag-apply, and then give up mo to, ay nag-silo ikaw sa Pila ka subdivision. So, hindi mo na ito balikan ang unit nga to. No? So, the possibility is may ma-move-in pag yung ibang na owner. So, i-terminate mo rin ang account nga rin, and then, i-request mo refund ang imo nga bill deposit. Okay? So, within 1 month from the termination of service, provided all bills have been paid. Okay? So, mabalik ang tanan mo ng ibayad na bill deposit with interest. Okay? Pero kung tira ka pa, no, ay napatunayan mo, ng 3 consecutive years, wala ikaw nagalampas sa due date magbayad, kaya mo na siyang criteria na stated sa Magna Carta for residential consumers. 3 consecutive years na wala ikaw galampas sa due date magbayad, pwede mo ma-request refund ang bill deposit mo pag-apply mo. Okay? Pero kung nag-pass due ikaw, no? From the time na nag-pass due ikaw, tira ka naman count another 3 consecutive years na wala ikaw naglampas sa due date magbayad. No? Pwede mabalik ang bill guarantee deposit sa imo. Okay? If in a month, nadara ka na nag-install, no? Nag-consumo ka na, full consumption na sa usage, dara sa balay na. So, kung nag-bill deposit ikaw 4,000, and then ang average consumption mo gadalaga lang sa 2,000,
kasi na. Pero ang total, yung bill deposit mo is 3 consecutive years mo wala ikaw walang pa sa due date mo bayad. Okay? So, secure guarantee deposit na interest rate of the Land Bank of the Philippines. Okay? So, ang na siya ang basis ni accounting or ni billing section na compute sa inyong interest. Okay? So, imposed bill deposit naman, so, napatunayan mong release period ka for 3 consecutive years. Okay? Request mo refund ang iyong bill guarantee deposit. Okay? So, mo refund sa bill guarantee deposit mo na past due iyong bills. Okay? So, maintain mo lang para maka-request ka refund. Okay? So, dapat maintain mo git your entire usage na maintain mo git na wala ka past due. Kung ma-disconnect ikaw, ay naglampas ka sa due date, pwede git ka impose si Ileco another bill guarantee deposit equivalent to your 1-month consumption. Okay? And then, ang bill deposit na re-impose ni Ileco ay in-impose pa din ni Ileco sa inyo, hindi nyo na nakaliba, request refund, samtang darato kaya nagagamit or nag-install. Mabalik lang na sa imo ang bill deposit na ginsupot liwat ni Ileco sa imo kung i-terminate na nimo ang imo account. Okay? So, kung nag-refund ka sa bill deposit mo, i-continue mo gid nga bayad ka sa bill mo on or before the due date. Okay? Kung mag-disconnect ka, may right din si Ileco mag-re-impose sa bill deposit sa imo. Okay? Showing that the said meter was passed without any evidence of tampering. Okay? So, samtang ginagamit mo yung kontador, mabalaan mo man na kung saan ito nag-increase loads, okay, mamanigaw man yung usage. Okay? So, kung nag-increase it, 100% or 200%, 50% of your bill, and then invited mo, so, invited mo anay, and this will request for calibration. Okay? So, kung nag-request ikaw for calibration or din-complain mo ang bill mo at kataas compared sa mga ginagawa is i-calibrate natin yung kontador. Okay? I-pull out dito, temporary, wala ka mong suga, inadalo din sa opisina for calibration. So, pinaglanagid na siya, i-witness sa calibration natin. Okay? So, if nagpa-result na ang imo na calibration, na imo meter, hindi na sakto ang functionality, fast siya without any evidence of tampering. So, i-assess na siya ni billing ng imo bills. Okay? So, whatever man ang sobra sa ginbayran mo, right mo ina siya na i-request na siya for a refund. Okay? Kung may sobra ako sa nabayran ninyo, it is your right to request for a refund. Okay? So, ang refund din pwede na siya i-offset lang sa future bills ninyo. Hasta nga hindi mo upusin na siya ang sobra ninyo, hindi ka muna siya pagbilan ni Ileco. Okay? So, ano na siya ang refund for your overbill. Loads na ginhatag ninyo sa amon is amo na siya ang loads nga equivalent na sa capacity sa inyong kontador. If nagdugang ka mo sa loads ninyo, nag-building ka mo sa inyong balay, so hindi na kaya sa residential meter lang natin. Especially kung nakadapot na siya ng building machine. Okay? So, hindi pwede. Gagamitin ninyo or mag-building ka mo, gamit ang andun kontador. Okay? So, ang possibility, kung hindi makaya ang meter natin, masunog na siya. Okay? And then, kung masunog na siya due to overloading, bayaran yung fees ang cost ng meter na. Okay? So, kung nagbuba ang meter, wala siya na function na yan ang kontador ninyo, over time, okay? And then, nakalibrate natin ang functionality hindi naman namin, less than negative 2 na, and then more than 2 na. Okay? So,
i-replace na mo ng kontador without charge. Okay? And then if naido siya sa kilat, if natumahan siya sa kahoy, hindi niyo man humod, no? Ang meter na replace na natin without charge. Okay? So again, ang kontador, wala ninyo ina siya ginabaldan. Okay? Ginapagamit lang na siya naman sa inyo para ma-monitor ang inyong monthly bill. Okay? And then para ma-bilan naman kamo. Okay? Next is right to accurate meter. Okay? So ang tanan ng meter, ang bill. Okay? If nag-illegal use ikaw sa electricity, dahil ka ginamon ma-disconnect, available orders of government agencies and of other courts when public safety so requires, request of a registered customer based on a justifiable reason, allow other end user or persons to be connected with electrical installation, whether for profit or not. No? Example is supply connection. Okay, allow mo siya na mag-tap, kagin-support siya monthly sa amuna na amount. Okay? Or kung bisan lao pa siya gin-support, pwede tigil na mo disconnect because it's illegal connection. The customer to allow the representative to enter into the premises to relocate the electric meter. Okay? Failure to adhere to the payment scheme of the recovery by the DO of the cost of relocation of meters. Failure to pay required bill deposits, reimposed, adjusted, or otherwise. Okay? So kung hindi ka magbayad, so pwede ka din naman ma-disconnect. Notice. Okay? So at least kung may disconnect, so dapat may ala ka mo notice of disconnection. Tandaan nyo siya ang flow na doon. Okay? Kada time nga, kinreceive mo yung bill, may ara ikaw ginatawag na 9 days grace period to prepare for your due date. Okay? So right after your due date, so for 3 days or 48 hours, pwede na si elect 1 ka-disconnect sa inyo. Okay? So tandaan ninyo, upon receipt ng bill, 9 days grace period before the due date, and then after 2 days or after 48 hours, pwede na din kami ka-disconnect sa inyo. Ay, hindi ikaw pwede bayad sa empleyado. Okay? Una-una, wala resibo na ihatag ka ninyo. Okay? Wala kang garantiya na ginrimit or i-remit niya sa opisina. Okay? So, para ma-avoid natin ang amunin na hitabo, no, please refrain from paying sa aton disconnection team or even sa aton mga empleyado. No? Sa taler ng kamo, okay? Sa aton nga opisina. No? Kada area, may ara naman kita mga opisina na malapit na sa inyo. So, proceed kita mo dito for payment of your fees and then charges and then reconnection fee na doon. Okay? Pag pinatinguhan naman na mapalagay niyo supply at least mag-alas 5. Okay? So, para hindi man nadulungan ninyong kagabihon, so patinguhan kami. Pero kung kaisa hindi din makaya, no? Especially if damo ang disconnect, no? Massive disconnection. Pero during the night time naman, sige man na ang pang-reconnect nila. Okay? Pwede di ka mo katawag sa opisina, no? Kung in kaso wala, pwede ka mo na reconnect. No? 24 hours ang aton nga reconnection from payment of the
sudlon. And then naka-inform kami, no, may mga ngalan nila dali sa kilid or even dali sa likod, no? Kung ano sila ang team, no? Lineman, contractor, meter reader, no? Kami na siya ang ilang mga uniform, no? May mga ngalan. Okay? So, make sure natin nga makilala natin sa daan is hindi mo pasudon sa inyo na perimeter fence. No, we know, ina-consider mo ninyo ang safety ninyo and then ina-consider ko naman ang safety man sa atin na member sa mga owners. Okay? Paano na kung iipilan, kung hindi kami carded sa mga meters ninyo, paano natin ma-disconnect ang mga wala kabayan? No, kung hindi nyo kami pag-i-allow na magsulod, nag-i-disconnect. No? Application fee ninyo is 300 pesos. Okay? Ang membership fee ninyo is 5 pesos. Magpamiyembro ka mo sa amon, 5 lang inasyo ka piso. Kilowatt meter base is 280. No? 80 siya cost sa meter ha. Balay ini siya sa kontador. Okay? So 280 na siya ang charge dara sa inyo. For your registration fee, depende na siya sa may inyong scheduled loads. Kung pila dara convenience outlet, ka-lighting outlet, and then the branch circuit. No? Each is 20 pesos for the lighting outlet, and then convenience outlet is 30 pesos also, and then the branch circuit is 30 pesos. Okay? Luwas na rin, may alam pag ito mo balayaran, no? Ay service drop wire na to. Okay? So, anong ginagawa ng service drop wire? Ang service drop wire is amuni siya ang wiring halin sa may source, takad to sa kontador, and then halin sa kontador, takad to sa imong residential house. Okay? So, ang halin sa kontador, takad to sa source, ang responsibility sina is iyan alakuan. Okay? So, if in case may trouble sa amuning lines, no, including ang meter, no, you can call our crew. Or pwede ka makatawag or ka proceed sa area offices para i-complain. No, wala ka na suga nagsirit sa babaw maliya or wala display ang kontador. Okay? So, si Ileco na siya makadto sa imo. Okay? So, ang inyong responsibility is ang halin sa balay mo, pakadto sa kontador. No? Kung pilahan ang distansya dara, amo ba na siya ang service drop wire na backload mo. Okay? And then, if in case, no, over time, no, mag-rebuild na ng inyong wiring, nabugto siya, no, it's your responsibility also. Okay? Ma-hire ikaw sa electrician para i-troubleshoot ang inyong linya. Okay? So, kung ano yung linya dara, ano nabugto. Okay? Just in case, no, ma-experience din yung brownout, no, check the neighbor, no, kung brownout sila, kasi ikaw lang kung nabugto yung service drop wire, no, ma-hire ka dito sa electrician para mag-support. So, ang expenses is imo man. Okay? Sa pag-install sa inyong service drop wire, so dapat naka-install siya mayan. Standard. No? Hindi pwede nga nag-cross ikaw sa private property sa tupad mo. Okay, for sure, ireklamo ikaw sa tagiya sa luta na nadara. Bisan wala dara structure, kaya hindi mo pag-i-cross sa inyong service drop wire para lang makalas ikaw, no? Sa imo nga backload na service dropping. Okay, hindi nyo din pag-i-cross. Okay, if in case reklamo ikaw kang pihak balay, or reklamo ikaw kang tagiya sa property na di-crossan mo, ikaw man sa dihapon manita ka electrician para magpasayo pag magparirout sa imo linya. Okay, so napakulang ang linya mo, bakal kayo ka isupon, no? Kung masinupunan ninyo rin service drop wire, prone to mo sa disconnection. No? Kasi na-experience nyo, pwede na lang ipat-ipat inyong suga. Okay? Kung pwede man lang malayo ninyo ang service dropping ninyo, mas mayagkip. Okay? Para hindi ka mo prone sa loose connection. Okay? So, I hope wala ka ni may mabis or buyayaw, no? Na utod iya linya, no?
hindi nila nakabalo sa kila responsibility no, when it comes to the service dropping. Okay? Ang service drop no, ang nire-recommend namon nga gigamito ninyo is ang aluminum conductor steel reinforced cable or ACSR number 6. Number 6 sa kaya sila sa meter nato number 6. Okay? And then all aluminum conductors or AAC number 6. Ha? Ang ihinga niya, no-coated na siya. Duwa. Okay? So, may cover din ng color black. Okay? So, ang bilisin na, kung kamo kabakal sa amon electrician, nag-range 45 pesos to 50 pesos ang duwa na. Okay? Fair na per meter. Okay? Amo pa din siya i-consider ninyo, na balayran ninyo. Okay? And then ang labor for installation sa service drop wire natin, including the napping, is 750 and 50 meters. Okay? So, kung nagsobra ikaw sa 50 meters, pay an additional charge of 3 pesos per meter. Okay? Para hindi ka ma-overcharge, no? Dapat talagang kung paano kang mag-compute. Okay? So, for sure, no? I believe naman kung mag-determine kung pirana saan siya, alin sa balay ninyo, kahit sa poste, no? Daw ka, ano man, no? Nga isubrahan ni electrician para lang maka-ginansya ka ninyo, no? So, dapat bala ninyo mag-estimate ko. So, hindi pa lang taon naman sa nakamaan ng mga pirayan sa metro. Okay? So, ano na siya, no? Ang i-consider ninyo. Okay? So, may atin sa mga package rate. Alin sa ato na electrician. Okay? And then, may kontrata ako na ang assignment. No? Ngayon yung pinakontrata sa igla. Okay? For the Indian area, no? Package rate sa electrician for LGU processing, okay, is 2.5. Okay? So, for Kabatuan is 2.5. For Tigbaun is 2,000. For Tigbaras is 2.5. For Liganes is 3,000. For Leon is 2.5. Naasing 3,000. Niagao 4,000. Baton is 5,500. For Padilla 2.5. For San Joaquin 3,500. For San Miguel is 2.5. Santa Barbara 3,000. Tigbawan 3,500. And then Tubungan 3,000. Okay? So, kung mag-deal ka mo sa ila package, no, pwede yan. No? Pero mas okay kung kamo ang mag-process sa LGU. Dahil sa malaan yung kung kailangan bayad ng dito. No, kaya ang charge nila is pati yung effort nila mag-process. Kita ang tagiya, kinanglan din natin sa waiver for change of account name. Ang format sa waiver dito sa window 1 and 2, kuha niya lang dito ngayon ng kami dito sa waiver. Okay? Photocopy ng valid ID with 3 specimen signature sa tagiya sa dula. Asa ang tagiya sa account ID. Okay? And then, your valid ID also, kung wala single status, attach your birth certificate if single, and then marriage contract if married. No? Sa proof of ownership, no, the same kamo nga the same requirements sa may dinascuss ko na sa new application. No? Change of account name, nga proof of ownership, no, pareho lang kamo na requirements. Okay? Kung patay ng tagiya, nakalinan sa account, no? Example, nanay mo, no? Ikaw nang napilitira sa balay, na nagagamit sa account niya na, kinanglan natin ang death certificate sa duwa ka spouses. Okay? So, and then the rest of the requirements, no? Marriage contract, ID, iraw ka, so, diring naman, sabi na, ganaman, proof of ownership, no? Kinanglan na siya natin. If puli pa ang isa, at tagiya, patay na ang isa, so death certificate sa isa, and then, notarize affidavit, no? For waiver with change of account name, and in sa living spouse niya. Okay? And then, same requirements. Okay? And thinking of a course. For the process flow, una-una, dapat i-accomplish ninyo ang house wiring ng linya sa tulad ng balay. Okay? Ready ninyo ang mapping sa accredited
i-apply ninyo ang mapping ninyo. Okay? So right after payment, proceed sa Windows 6, and then sa Windows 6, may ihatag na siya sa inyo nga instruction. The list of electrician nga pwede sa subdivision, i-contact ninyo, pa-install ka mo sa wiring ninyo, and then kung nahatag nila ang mapping sa inyo, as soon as possible, i-send it sa email na ihatag ni Windows 6 sa inyo. Okay? Kaya kung wala ka mo mapping form i-submit, hindi man kami makahatag sa inyo sa inyong schedule of heater installation. Sa regular application natin, nakadala na pag-acto nila dali sa amon, kompleto na pati yung mapping. Subdivision na wala. Okay? So, i-process ang LGU requirements and then ang fire safety inspection clearance. I-process ang talaga requirements na ginampa-apply ni distribution utility or the Elect 1. Okay? So, screening is sa ISD. Okay? Payment of fees sa tower. Kung sa ISD, ang screening, pag-assessment of fees, dala sa window 4 and 5. Okay? Later, kung complete na inyong documents, pwede din ka mo ka-proceed sa ISD. Kuha ka mo sa priority number sa kwartahan, gusto mo magsulod, and then wait for your number to be called sa window 4 and 5. Okay? And then after assessment of fees, i-double-check na kung hindi yung electric service contract na notaryuhan. Okay? Kung wala pa na notaryuhan, so ipag-audit ka mo anay for notary. Okay? So, dapat notaryado idalhin yung electric service contract. Wala kita it-attorney dali sa opisina, pero may nalapit na attorney dala sa munisipyo, ng Tigbaun. Sa plaza, dala na siya munisipyo sa Tigbaun. So, pwede din ka makaproceed for a notary dito. Okay? And then, ang ating meter installation, after payments ninyo, lahat ay kami na-schedule 2 or 3 weeks. Ang meter installation ninyo. Okay? Pero kung wala kang problema, okay, mag-ready ka mo i-dispatch. Okay? So, nag-dispatch kami earlier. Okay? The first name and the middle name. Address or location of installation, date of birth, your age, your civil status. Okay? And then, subscribe to e-billing. Very pa lang pag-apply ninyo, pwede nyo rin subscribe ang inyong email. Please check yes, and then write your email address here. Legibly. Okay? Okay? Kasi masala kami include sa email address nyo pag hindi nyo masend ang inyong hindi mag-abot ang bill kaninyo. Okay? Your contact number, we need it, and then your team number. Okay? Kung ako employed, may mga team numbers naman ka mo, please i-butang ang inyong team number. Okay? Pero kung those na unemployed, no need of going sa BIR para lang mag-wa sa team number, leave it in us. Okay? For the name of spouse, here, the last name, first name, last name is ang legal name. Ang ginagamit nila mga pinito sa pagdalaga nila. Okay? First name and then middle name nila sa dalaga sila. Okay? Birth date. Okay? And then details ng inyong parents. Okay? The rest, dala sa dalot, okay? Leave it lang. For the SPA, okay? Ang ibutang ninyong details sa forms natin is i-agit sa applicant. Hindi pwede na inyo. Okay? So, kung inalaw mo for a signature, pwede ikaw mo ka-sign. Pero kung wala, so ibalik ang document sa may applicant na nag-give mo perma. Okay? Or i-revise niya ang inyong authorization or SPA. So, dali, sila elect one person nyo na ilaban. Perma sa applicant. As an installation. For the kind of service na na table, please leave it down. For the first paragraph, sa date, date na siya sa inyong electric service contract. Kaya fill in the dates. Okay? And then sa second paragraph, ang first blank, name and signature na siya ni consumer. Okay? And then address, saan ila gina-applyan, and
ninyo permahan. Okay? So, dali sa gado, no? Ang form natin, dali sa likod, permahan na ina siya sa OICIS din natin. Okay? So, dali na lang sa part na link, kita niyo ang cursor. Dali na lang sa part na link, name and signature ninyo as member consumer ni Ileco 1, and then details sa inyo ID. Sa agree to the surety of the consumer, iyan siya sa lot owner. No? Ang lot owner, kung hindi ikaw tagaya sa luta, kaduwa din magperma sa imo electric service contract. No? So, kung wala na siya perma, kabalikon din ka muna mo. Okay? So, need nato ng witness, duwa ka bilog. Okay? So, hindi ito mo pwede. O hindi pwede ang imo husband, no? Makapirma sa electric service contract, may papirma sa iban. Okay? So, kung wala ka perma electric service contract ka ron, so pwede mo ka-witness na pag-ibon ninyo. Okay? Wala naman na may require sa valid ID, no? Just learning and signature na lang. Okay? And then, ano siya ka-part? Hindi na notaryohan sa abogado. No? Dapat may natakit na siya once mapasa ninyo dito sa amon. Okay? Kaya kung wala ka ng kata, no, sa swimming ka lang, no, ipadal mo na ka muna sa abogado. Okay? So, last form is ang atong mapping form. Ang example sa mapping form natin. Okay? Dalain na siya, ipitsura ng balay ninyo. Okay? Ang longitudes niya, ang latitudes niya, or ang ginatawag natin yung coordinates. Okay? Dala ko, ako na siya sa electrician. This is the responsibility of the electrician. No? Hindi pwede niya kamulang mapicture. No? Sila, hindi na siyang mapicture. Sila ang makato dapat dito sa inyo. Okay? So, ang structure sa balay, dala na siya nakabutang. No? Ang linya, ang linya, or service na paralin sa balay pakato sa poste. No? Dapat mapicturean. Kung tama ni kalaba ang linya, it's your responsibility na tupudan na siya. Okay? And then, ang poste na instalan sa inyong kontador, nadakna na siya, dapat na-picturean. And then, ang meter sa neighbor mo, or ang tupad sa poste ni siyang metro, kundi isdara ibutang ang imong kontador. Ang neighbor meter, dapat na-capture ka ni electrician. Okay? So, ang map, no? Sketch. Dari, pagiging niya poste na siya. So, kinanglan kung ano, basically niya ang nag-agad sa inyo. So, kinanglan na siya, sketch ni electrician. Okay? Ngalan, nag-perma ni electrician, kag nimo nga konsumidor. Okay? So, amo na siya ang mapping form na to. Pitsura niya. Kung wala kang mapping form, wala schedule sa meter installation ninyo. For regular applicants natin outside the subdivision, kung wala ka mo mapping form, you can proceed sa aton processing. So, dapat kompleto tanan ninyo nga documents. No, si subdivision na ang to follow or ang pinaka-last na i-comply is ang mapping. Okay? Orientation seminar. Okay? Sa open forum na kita, may ala ka mong questions? Okay? Sino may questions dala? Papanotaryo na tayo. Hanap tayo ng abogado. Tapos babalik dito sa assessment at magbabayad. Punta tayo sa munisipyo ng Tigbaun. Highway. Munisipyo. Tigbaun Municipality. DSW. Aray ko. Ano nga office? Okay na, nanotaryo na 200 pesos. Public
attorney. Kung private, 500 ang bayad niya. Sige. May bala. Menro. Doon. Ibang petron ang Ileco 1. Ileco. Ileco. Dito sa punta. Okay. Cool. Diyan na ang so tagal ng waiting time sa assessment. Busog pa ba? 150 pesos? 15. 150 ano pesos? Please proceed to window 5. Time check. 2:35. 2:30. Tapos na kami going.